once again, good afternoon. At ito yung provincial government ng Tarlac. Nakarating na tayo sa Tarlac. Ayan, ito yung tawag dyan, yung ng mga kapitolyo ng Tarlac yan. So, ito, i-entry na tayo doon sa mismong bayan, town ng City of Tarlac. Medyo tayo, slow na yung takbo natin. At tuloy-tuloy pa rin tayo sa paglalakbay. Tarlac, Pangasinan trip. Kaya kita nyo yung mga views from Pangasinan to Tarlac. Sa road tayo. Halos 2 hours na tayong tumatakbo dito sa kalsada. Pupunta ng mismong proper city ng Tarlac. So, nakarating na rin tayo. Basta may marker dito, yung ilog na mahaba, situated dun sa mismong palengke ng Tarlac. Yan ang unang mapan natin. So guys, packet din tayo dito sa tulay na dating tulay dito sa Tarlac. Papasok at makita natin yung maluwag na ilog dito. Ito ilog na walang tubig. Meron naman yun, nakita ko, napapansin ko dun isang hakbang lang yata na tubig. Panay talahay bang nakikita nyo natabunan yata ito ng lahar nung panahon ng pinatubo. Pero nadaanan ko minsan ito nung bagyo-bagyo. Pag puno ito parang dagat. Ay, pag diniretso natin. Ayan, nakita niyo yung kaliwa. Kakaliwa ka. Kaliwa. Kaliwa dito. Yung mga jeep na yan. Sige, doon tayo lulusot sa kabila. So, Pag diniretso pala natin ito tayo lulusot. ayun yung St. Paul College of Tarlac. Ayan, mga old college dito sa Tarlac. Kita natin ito kakaliwa tayo sa Dito sa kaan dito. Ninoy Aquino. Ito yung parang Ninoy Aquino bridge ito. Yung dinaanan natin. Pwede bang magdaan yan? So once again at kakaliwa tayo. At para doon tayo sa lulusot sa Pero noon ding dito tayo bumababa hanggang dito. So may guide kami dito sa likod. Kasi papunta kaming La Paz, Tarlac. Meron kaming titignan na isang doon. Yung pag-aari ng anak ko. Lupa. Layo-layo naman. So, ito yung mga kabisado natin dito kasi nagtrabaho rin tayo dito. Yan sa mana.
Simple lang na bayan ito eh. Ito, palengke nila yan. Yan, mall pa yan. Pagdating ng highway, kakaliwa mo Sa sa Singaga lang po. kakaliwa ulit ng konti na pagdating ng highway. Robinson. Yan yung... Isda sila alis. Diyan sa palengke. Diyan sa... Dito nun kasi kinoconstruct ito nung nandito ako. Ang layo. Tatlong po. Mga 5 years ako. Dapat na. Oh, ito mga guys, ito nandito tayo sa Pero, Tarlac. Si Coiners mo. Sa ito kasi ano eh, likod dito. Doon ang downtown sa kuan. Sa right side, left side dito ng Tarlac. Tarlac proper. Ayan o, Robinson. Likod ng Robinson yun to. Doon ang main entrance. Kaya ano. Tapos dito ba yung mga McDonald's dito. Ayan ang market city nila. Oh. Pero dito ang dulo. ay, dyan. Likod. Medyo matraffic guys. Ano natin? Kikita natin baga din sa sakyan natin palabas. Yun ang Market City. Dami rin establishment yan. McDonald's. Sa area na ito. Pero makikita natin sa likod dito ang market. Alin? Ito. Ang ginasa ko nito lang. Yung white. Oo. Ayun yung dati pa lang Palengke. yung daily bag. Yeah. Binago. Dati pa lang yung ginawa yung... Uptown market dito. Yung pispo. Ito yung Binago. Unimart. Uptown market. Yung public market ng Tarlac. Space na. May magkahanga yun sa kanyang terminal. Ito yung public market ng Tarlac. Pero ito sa ano, wet market nila. Tsaka ito mga dry goods. Ito public market ng Tarlac. Kita nyo kaya dito kami dumaan para meron din kayong picture na makikita. Yan. Uni White. Yan. Ayan, yun yung white. Itong Tarlac na ito eh, maluwag din ng buwan eh. Na syudad ito eh. Ang ganda oh, sa ito, sa ang looban lang ito ha. Pero doon sa along the highway, babagtasin mo yan eh. Yun ang Osias College. Doon ka papasok doon sa downtown ng sa harap noon. Ito, dumaan kami dito yung hindi na masyado matraffic dito. So once again, dito na tayo. Kaya medyo palabas na. Kaliwa din. Kaliwa, konti lang ang iusap ng bote. Dito ko na tatapit lang sa kalsada.